Ngayon po ay magbubukas po tayo ng bagahe. Dumating po ang aking ayuda from Pinas. Jangjang! Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa aking simpleng video. Thank you so much po sa mga nanonood kahit papano. Nakakataba po ng puso. Ngayon guys, ang gagawin natin is magbubukas po tayo ng package from Pinas. Pinadala po ng aking kapatid. Ito po guys ay sobrang tagal. Mahal po ang bayad, almost 3,700 ang bayad. Ito po sana ay dapat isang linggo lamang itong bayad niya is EMS. Kaya lang po, marami po silang dahilan. Dahil po daw sa COVID is aabutan po daw ito ng 2 buwan o kaya 3 buwan. Buti na lang, siguro mga 1 buwan kalahati lang. Kaya buksan na po natin guys. Hindi natin alam kung ano pong nangyari o ano pong mangyayari sa loob nito. Kaya halika guys. Samahan niyo po ako. May bago pa akong ayuda from Pinas with love. Kaya buksan na po. Excited na po ako guys. Nabuksan po ito. Aray. Ay. Dahil talagang kain na po ako sa pagkain Pinas. But hindi ko po alam kung ano po ang mangyayari. Dahil sa sobrang tagal po guys. Ang importante is dumating na. Try lang po natin kung ano pong nangyayari dito sa loob. Tanggap-tanggap na lang guys. Kung anong mangyayari dito sa loob. Kasi sa sobrang tagal nga, nag-aalala ako kung ano na nangyayari nito. Ang daming mga bawal guys, dami po. Sa Pinas na hindi daw pwede. Marami po, pero wala tayong magagawa. Parang nangangamoy tuyo. Kaya jangjang. Tingnan po natin guys dahil excited po ako sa tuyo. Ang aking pinakamasarap na, ang aking paborito at pinakamasarap na chicharon. Special chicharon po ito guys. Mukhang okay naman ang chicharon guys. May 10. Expire siya is May 10. Okay pa to. Chicharon guys from Pilipinas with love. Saan to? Talagang kain na po ako ng ano guys, tuyo dahil isang asuko asami. Isang taon na po ako at 4 na buwan na hindi nakatikim ng tuyo talaga kasi ito lang po. Kaya excited po. Hindi mahirap ngayon mag dito ng tuyo, mag-order dahil hirap po talaga ngayon dito mag-order ng mga Philippine foods. Ito po guys ay jangjang. Gumin ne. Chito kusai kido. Yukata. Jangjang. Wow, bunga! Sobrang bunga. Meron na po tayong pangmukbang guys. Ito po ang gusto kong imukbang dahil ito naman po talaga ang aking ulam. Wala pa nung araw. No? Hasami. Gusto ko nakata no? At gandang. Wow, sarap. Ito po guys ay danggit. Sarap.
Ito ay mabango. Hindi ito mabaho, mabango. Danggit po guys. At saka marami pa guys, marami pa. Kasi sabi ko tuyo lang importante, okay na sa akin. Yung iba na hindi pwede, marami sana pero hindi pwede, bawal. Huwag nang pilitin. Kung ano na lang yung pwede, yun na lang po ang ano natin. Kuchi. Wow! Ooh! Kahit pa paano, hindi naman siya sira guys. Kasi dry na dry. Pinadry to ng, pinatuyo ng kapatid ko to bago niya pinadala. Ito po ay haul-haul. Wow! Sarap! Yan o, haul-haul po. At saka ito siya, isa is tamban. Pag natanggal po ang ulo nito guys is goodbye head. Chulap-chulap! Ito po guys ang paborito ng mahihirap. Gaya ko. Kaya sabi niyang atyawa ko nagtitiis lang to sa baho. Sa baho or amoy. Jang-jang! Hindi po pwedeng mawala ang magic syrup. Dried mango sa aking anak. At ito, jang-jang! Marami naman dito sa Japan guys, but masarap itong crispy fry na garlic. Crispy fry garlic po, padala ng aking kapatid. Alam niya po na mahilig po ang asawa ko nito. Kahit marami naman dito. At saka po ito nor broth cube na shrimp, chicken, at saka beef. Ayan po. Sarap po ito sa mga sabaw-sabaw. At saka ito na guys. King walang katakotang sinigang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sinigang sa gabi guys. Best po talaga sa akin ang sinigang sa gabi. Napakasarap. Sobrang sarap. Ito po guys ay alalulo oh. Imachisay no. Buy bawang lang po guys sa aking asawa. Buy bawang. Sa kanya lang po ito. At meron po tayong tank mango juice and tank lemon juice. Calamansi juice. Kahit pa paano makatikiman lang ng kahit konti. Tapos meron pa itong sinigang sa sampalok with gabi na malaki. Diba ang dami? Ang daming ayuda. Then Ribisco. Kahit pa paano. Ribisco, the new flavor of Ribisco from Pinas. Ano po ito guys? Ito po guys ay hindi po pwedeng mawawala sa akin, lalo na ngayon may sipon ako. Jang-jang! Tayong mga Pilipino guys ay hindi po pwedeng mawala nito. Meron naman pong Vicks dito. Ito kasi gusto ko itong Vicks inhaler. Ini-inhale lang kasi lagi akong may ganito. Pag lalo na pag nag-aano yung ilong ko. Kaya salamat gagang! Gagang po ang tawag ko sa kapatid ko na papadala. At itong walang katapsan masarap na miswa. Para sa itong masarap na miswa guys, masarap to sa piniritong isda. Bihira, hindi pa kasi makaka-order dito ng ngayon. Mga kung ano-ano sa Japan kay. Tapos ito pong tuyo na ito po, masarap po ito pang sabaw. Ako, sarap na. Ay, ito po guys. Ayan po. Okay naman. Wala namang problema. Ayan po. Tuyo. Bango. Wala namang problema. Okay naman siya. Grabe yung
Grabe yung pagkasarado niya. Hindi ko halos mabuksan. Ginoo ko. Sabi ko ibalot sa ano? Ibalot sa plastic. At ito pong aking walang katapusan at pinakamasarap na buksan natin. Pakita ko po sa inyo guys. Para malaman nyo na talagang ako po ay mahilig sa wow, sarap ng ano guys, dilis. Wow, sarap ng dilis, bango fresh na fresh pa rin siya hanggang fresh na fresh pag din yung ano mo, dilis mo. At ito guys is danggit na. Ito guys, danggit na malaki. Buti na lang tuyong-tuyo. Hindi siya na ano. Kahit medyo na, isang buwan siya. Okay naman. Walang problema. Amoy-amoy. Itong gusto-gusto ko yan. Amoy-amoy na. Sarap na ko. Gusto ko sarap sa kanin itong amoy-amoy na. Ako, ikaw. Ako, tuyo. At saka, ito pa. Ito tuyo pa rin ito. Alam ko, salmonete ito. At saka ito. Pajama. Gusto ko kasi guys itong pajama ng Pinas. Ayan. Gusto ko ito. Kasi pag tag-init dito, ano siya, malamig. At saka manipis kasi. Gusto ko. Marami naman dito, pero gusto ko pa rin yan sa Pilipinas. Okay. Kaya guys, ayun na guys. Ito na po ang aking ayuda. Thank you so much, Wiwing. Maraming salamat, Swing. Ayan po ang aking ayuda from Pinas. Thank you so much, guys. Dito lang po. Hanggang dito lang po. Bye! Stop.